So, good afternoon mga guys. Welcome back to our channel. Ngayon, panoorin natin sila maglaro ng volleyball pala. Sorry, nagkamali ako. So, yan. Naglalaro sila. Bali, wait lang mga guys. So yun mga guys, nag-start na sila. Lumipad yung bola dun sa yun. Dun sa sulok-sulok, kasulok-sulukan. Pagka 15 naman to. Ito tao lang! Ang layo na! May score eh! Ano gawin natin? Eh, no siya concept! Salit ko tingin. Oy, okay! Score tayo! 12-8. Score ni man, sir! Oh! Uy, grabe! Ano yung scores? Nabidyo pa yun. Nabidyo pa yun, ah. Wala! 11-10! Masakit. Masakit. Muntik pang ano, may injury niyang ano. So yun guys, nadapa nga yung isa dahil dun sa pagkuha ng bola. Kanina, natatawa ako guys. Tumakbo kasi siya eh. Overhead! Oh. Overhead! Overhead! Good! Overhead! 10, 12. Ang gana dalawang gala sa eskularatan. Masir, sinurbilasin. Yun guys, Sa eskula ba? Sa nagtulara. so serve na niya. Good! Good! Out, ang layo. Outside mga guys. Bastos ka? 13. 10. Muna yung batik. Oy. Sakit ang sugat ko. Pay kung dalalamot. Ha. Oy. Overhead man ah. Overhead. Oy, ako din magsaserve. Sige na. Overhead man ah. Isko! Bitang isko! Bitang ka. 1 to 25 ya, last one. 15. Palitan tayo. Sige, tamataid siya. Isko, kagkata isko. Ta 3v3 na ba sulaban niya eh? 14 na kami. 14. Oy, 13 pa lang. 3 versus 4 mga ka-guys. Yun. Pinakita niya yung gasgas ng pot niya kanina nung nadula siya dyan. 12 lang. So yun guys, nag-start na uli. 13 10. Bali ano sila kung sino magsa-serve. So yun na nga, sinerve na. Ayun, then yan. Oy! Punta na! Aula! Okay, madaya. Isko, kagkatang kasi 3v3 laban dya. Kasi nanay ko, ulipat kami dyan isko. Last one. So guys, medyo pasensya na, medyo gumagalaw yung ating camera. Nice. Medyo natatawa kasi ako, sumasama yung kamay. Kaya niyan? Sige lang yan. Bawin hatan. Sama sa gusto mo. So guys, wag nyo lang kalimutang mag-SD. 14. SD, ibig sabihin social distancing. Okay, lahat na ako. Okay, lahat na ako. Okay, lahat na ako. May nurbe. Good banser. Grabe mo. Grabe na outside mo man. Taro nga. Ika, tandaan nyo man outside na. Hindi, tandaan nyo man outside dyan. Bola nyo. Outside! Outside! Bola nyo. So yun mga guys, 3x3 na lang sila. 3x3. So guys, Si Jay doon. Pagsabihan nyo si Jay doon. Okay, good my service ko. Jay. Uy, okay. Sa kanila, best. Gagat-gagat ka mulbi. Yanot. Bigay. Lata. Bigaya. Oh. Good. Why my God? Ay! 1-0. Sabi namin! Pumpag kasi kayo! Alin yung?
Game. 2-0. Bigayan man ha. Bigayan. Best, binigay. Ito na lang. Outside lang! Okay, 2-0. Tinira pa rin. 3-0. Siskon talaga ni 4-0. 4-0. So yun guys, outside. Pagkalawat ba? Sa ring nila. So, sa ano nila, mismong court nila. Ayan na nga, serve ulit ng Team A. Yun na nga guys. Bali sa serve na niya. Team A to Team B. So yun, muntik nang makakip yung camera natin ng bola. So, yun guys. Bali serve nila ulit. Okay lang. Sige. Service ko mo. Sige. Mga. Ano po nga? Bigayan man. Bigayan. Derby. Go. Napatakbong bola dun sa ano guys, sa loob ng tambakuran. Bali, yun, kinuha na nung mga anong bata. Boom. Sige. So yun na yung bola. Bali, serve na ng Okay, agak ni na out. Team B. Going to Team A. Yun. So, medyo ganito na lang focus natin. Hindi na lang siya magagalaw guys. Pero pasensya na kung hindi na sila magip ng ating camera. Dahil medyo malabo dun sa kabilang sides kung saan tayo po pwesto. Mabigay. Mabigay mo na. 4 na sila. 5-4. Go. Hoy, nay. Oh. 6. Da, oh. Good. Nay. Hindi. Nay. Lipat tayo guys. Para medyo hagip sila. Yun. Magandang site guys yan. Ay, sumbagay ni Liman. Tadi sa kami mo ni Liman. Ako, dead ball man. Sige na, pe. Say, saya. Atay. Sana ito makapal. Ano dyan? Kata. Dapat dyan siya turbo. Okay. Ay, pura. Sir. All five. Sir. Good. Sakin. Ngamaman. Wala kang po. Sakin. Piling Ah, to. game lang. Ibigay niyo sa akin. Alam ko bigayan. Bigayan man sa. Ulit. Game. Outside na. Ang kita ha. All six. Nag-boys ko. Ayos mo ha. Bali-bali ha. Hindi nga kayo dyan. Sa kanin lang ha. Ang kanin lang. 7-6. Lamang kami sa kailaban. Bigayan eh. Bigyan mo na ba? Oh, 8-6 ha. Doon sa laban. Derby. Nik lang. No, kayo? Score kami. Wajay pulay ni. Nadaya kayo naman. Digbal. Hindi. Marami. Score me. Kami man. Gusto ko yung basi. Ayos labak man ha. Okay. Ay, Ayos labak man ha. Ayos labak man. Hindi. Oh. Good. Out. Good.
Out. All. All eight, all eight. Wala. Okay. Ganun lang. Overhead. Overhead. Okay. Score. Kasi guys, pasensya na medyo gumagalaw yung ating camera. Napapasabay sa tawa ko guys. Dahil wala tayong cellphone holder or monopod na ginagamit. Bali, ginagamit ko lang kamay ko guys kaya medyo magalaw. Pasensya na. Saul kay Tagras eh. Saul kayo. 10-9, 10-9, 10-9. Okay, go! Gayan. Okay, good pala. Gayan. Gayan. Matagtagay! Hindi, basta naman kami sa kaya. Basta serve. Hindi. Barbie. Ako lang. Barbie. Overhead. Word. 11-9. Okay. Pagpalita mo, oh. Okay ba Saul? Masahol na tayo. Hindi. 11 seconds. Saan ka nang nga? 12-10. Saan? Saan ka nang nga? Good. Good. 13-10. Gusto. Alam, first. Last. Guys. Ano eh. Last. Wala na. Okay. Okay. Nuni Yaisan aga-asagon. Nuni Yaisan aga-asagon. Oy, serve natin. Puntinte na, puntinte. Uluan. Kini, gabi na. Final na to, hindi ko ipapatalo. Laban Pilipinas, suso! Kumbaga guys, medyo last set na to dahil medyo magdidilim na nga. Medyo maliwanag pa sa ating screen pero dito sa ating site is medyo magdidilim na. Kuha lang siya ng dahil lang dun sa flash ng camera tapos medyo maliwalas ng konti yung kita ng ating camera. Bali last set na tong laro nila is final. Score of 15 lang po. So yun na nga. Bola, balang lang. Asko. Hey! 2-0. Ano ba? Medyo panubok. Ito pala. Oh, ito pala. Saka na Asko! Batikang kuwal kami. Yeah, third. Hindi ka nakita sa video. Good. Nimay tayo. Masarap gawin. Ayun sa Ulit. Grabe si Sabi kung paglabas. Game. Ulit. Basta may last siya tayo. Yun ang out. 3-1. Tanggap tayo mo yung talo sila. Sila mang gagawin. 3-1. Hindi, ito yung patalo. Magano kangko? Magano? Okay, first. Magano ka kangko? Yung sabay ko. Panti man niya, kwenta. Tangahan niya mo na ba din eh? Kami gagalaw. Pagka naman na ba? Kami yunta na. Oh, alikas na ba? Sige. Okay. Oh. Sana. Sana tangan ka.
Hindi, labas tayo ito, bawi tayo. Hindi, wala yan. Go, alam mo ka. Porto. Walang kaya. Maningwita ni. Oh, sus. Ginoo guys. Kinukuha yung bola guys. Medyo magdidilim na talaga. Gabi na. Langanin na itong pag-uwi natin. Hoy, nalapunan yung raratan. So, Oy, sumpis ko. yun guys. Gumamit na tayo ng flash guys. Kita nyo naman sa damo. So, yun. May dalawa tayong audience guys. Yun. Ang dalawang bata. Oh. Lalaki na sila. Da. Ay, jaja. Nilapad yung bula, di ba? Lilipad eh. Okay. 5-1. Oy, 5-2. Mang sila. Bakit na mo binatik? Say hi to the camera. Oh, pati. Sakasiga. Upuris ka te. Score namin Hindi, te, baka sa receive ko ma. Saan ka receive mo? Sa receive ko sinanda ko lang tayo baka overhead dapat. Overhead naman. 2 ton. Di overhead yung sara. Tayo overhead mo na service. Gaila. Kayo ang magkumuha niyan. Gimbal! Taraw kami! So guys, tapos na nga yung laro. Bali, hindi na nila tinapos yung round 2 pero round 3 pala. Kasi medyo magdidilim na. Medyo tumakbo yung bola dun sa bukid. Kaya medyo uwi na tayo. So, dun sa mga magpapa-shoutout guys, comment below din. Shoutout ko kayo sa next upload ng video natin. Shout out Melvin Rosario. Shoutout Bukatliw, daw Aguilar, Pangasinan, si Melvin Philippines. Rosario ng Pangasinan Aguilar. Yan po si Norby. Hi Mag- everyone! Magjowa po sila. Wow. Dapat Yan. may jowa challenge silang dalawa. Yan po yung mga tropa natin. So bali hindi na masyadong makita yung ating ano dahil gabi na. Wala tayong ilaw. Wala tayong ring light guys. So kita-kits na lang tayo sa next video. Bye. Yo, break it down. Ako yung kaninang nadulas, yo. Pasensya na, medyo nagkamali ako ng, alam niya, medyo madulas, yo. So guys, Break it down. thank you for watching. Kita-kits na lang tayo sa next video natin.